DJ Ox on the mix. Pwede ba tayo ay magsayaw ng cha-cha at turuan mo ako paano isayaw ito? Paano ba, ganito ba, ako'y nalilito? Kaya pasensya na kung ika'y naaapakan ko. Ay dali naman pala sumayaw ng cha-cha, lalo kung ang kapareha mahusay magdala. O diba, alam ko na ako'y natutuwa, hindi magsasawa pag ikaw ang aking kasama. Puro nag-aabante ako, dapat tayo na sa tiyempo. Ikot at susunod ako, anong saya diba ng mag-cha-cha? Puro nag-aabante ako, dapat tayo na sa tiyempo. Ikot at susunod ako, anong saya diba ng mag-cha-cha? DJ Ox on the mix.